Okay, so very exciting day for me. Kay nana akong paperworks. And nakapalit dito ko sa ako ang ride. So mo na akong ride karon nasa tayo. I-deliver karon Friday. So excited kay check pa na natin ang i-condition tanan before i-deliver. So let's check it out. So man siya Kawasaki Ninja 250, very iconic na mga beginner's bike. Pero sa Pilipinas kay 125 ang kasagaran mga motor dito, no? Kani kay 250 na. So ito sa dapo kay pagkakuha kay kanang nakukog barato ra kay niya pakapalitan for half the price. Ang release na niya is 4,059, as you can see. Nanay mga accessories, nanay pakapini. Dili sa brand new, pero half the price. Sa brand new niya. Ang mileage 4,000 na good. So, paano sa karon? Ang problema na lang is to get my license. Plaka, ready na. Deliver na lang. Ligid, may pa. Baga pa ligid. So, goody. Let's take a ride.